Oh, Brian, Ah, kanina ka pa ba dumating? ano po? Ang papa mo nasaan? Sino kayang lalaking yun? Siya bang anak ni Mitch? Hindi siguro. Alam ko, babae ang anak niya. Naiwan po si Papa dun sa opisina. Sabi daw po niya, may lakad daw po siya mamaya. Ha? Bakit hindi siya nagsabi sa akin? Hindi ko po alam, ma. Hindi po ba siya nag-chat sa'yo? Hindi. Saan kayo pupunta si Masong? Kakaiba na ang kilos niya nitong mga nakarang araw. Hindi kaya may babae na siya? Wala naman siguro. Halika na anak, pumasok na tayo sa loob. Sige ba, ma? Mauna na po kayo. Sabi ko na nga ba, anak ni Mitch yun. Pero, paano nangyari yun? Sigurado akong babae anak niya. Dahil sinabi sa akin yun ni Pare Masong. Ano na naman ba itong nararamdaman ko? Nung una, si Ninang Ruby. Parang may tinatagong lihim. Tapos ngayon, parang may nagmamasid na lalaki sa amin. Hello, babe. Nakarating ka na ba sa inyo? Oo, babe. Kanina pa. Alam mo ba kanina, dun sa labas, may nagmamasid na lalaki dito. Talaga? Sino kaya yon? Hindi ko nga rin alam eh. Medyo matangkad siya. At kaya manggi ang kulay niya. Mag-iingat kayo dyan sa bahay niyo, babe. Uso pa naman yung mga magnanakaw ngayon. Kaya nga, babe. Lalong-lalo ka na. Malapit na tayong ikasal. Ayoko na may masamang mangyari sa'yo. Oo naman, babe. Para sa'yo, mag-iingat ako. Sige na, babe. Magbibihis na ako. Mag-iingat ka dyan, ha. Love you. Love you too. Malapit na kami kasal ni Brian. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin ako tanggap ng mama niya. Ruby! Berto? Anong ginagawa mo dito? Bakit ka nandito? Ruby, gusto ko lang naman makita ang anak natin. Nasaan siya? Anong pinagsasabi mo? Wala kang anak sa akin. Alam ko na ang totoo, Ruby. Dati pa alam ko na. Paano mo naman nalaman? At kanino? Pinuntahan ko si Aling Lisa noon. Ang sabi niya sa akin, nanganak ka na raw. Sabi niya, lalaki ang anak natin. Nasaan siya? Bakit sinabi ni Aling Lisa na nanganak ako? Akala ko pa naman mapagkakatiwalaan ko siya. Oo. Tama yung sinabi ni Aling Lisa. Nanganak ako. Ngayon alam mo na, nang dahil sa'yo, ngayon, hindi ko na alam kung saan ko mahahanap yung anak ko. Ano? Bakit nasaan siya? Hindi ko alam. Bakit hindi mo alam? Anak natin yun. Bakit mo siya pinabayaan? Berto, kung ikaw ang nasa kalagayan ko, anong gagawin mo? May asawa ka, Berto, at malaking kahihiyan yun.
Ruby, ikaw ang mahal ko. Hindi ka sana umalis. Sana magkasama tayo noon pa. Berto, umalis ako noon dahil hindi ko na alam ang gagawin ko. Masyado na magulo yung isip ko. Saan natin mahanap ang anak natin ngayon? Si Aling Lisa lang ang nakakaalam nun. Kaso, wala na siya. May alam si Aling Lisa kung saan ang anak natin? Oo. Sa kanya ko ibinigay yung anak ko. Saan naman niya kaya dinala ang bata? Sabi niya, na isa din siyang pinaanak kasabay ko. Kaso, namatay yung anak niya. Kaya kinausap siya ng tatay ng bata para maghanap ng kapalit. Kaya pinuntahan niya ako. Pumayag ka naman. Oo. Dahil hindi ko alam kung paano ko bubuhayin yung bata. At nahihiya ako sa mga magulang ko sa mga ginawa ko. Sana, binigay mo na lang sa akin ang bata. At ako na lang sana ang nagpalaki sa kanya. Hindi ko na alam ang gagawin ko noon, Berto. Gulong-gulo ng isip ko. Pare Masong, kumusta na? Eto, malapit nang maging tatay. Talaga? Mabuti ka pa. Bakit kayo ng asawa mo? Hindi pa kayo magkaanak? Kaya nga, hindi pa siguro sa ngayon. Malay mo, mabuntis rin si Mrs. Oo, baka nga sa isang taon, ikaw naman ang magiging tatay. Sana nga. Sige pare, Sige pare, may ginagawa kasi ako dito sa bahay. siya nga pala. Huwag ko na lang kaya sabihin kay Pare Masong ang tungkol sa amin ni Ruby. Sige na, Berto. Alis na ako. Ruby, sandali lang. Mag-usap pa tayo. Bitawan mo nga ako. Baka mamaya makita pa tayo ng asawa ko. Mare? Mare? Ikaw pala, Mare. Halika, pasok ka dito. Oh, Mare, anong nangyari? Bakit ka umiiyak? Nakita kami ni Berto kanina. Ha? Anong ginawa sa'yo ni Berto? Naalala mo ba noon? Nung matagal ako hindi nagpakita sa inyo? Oo. Saan ka ba pumunta noon? Hindi ka namin mahagilap. May namagitan sa amin ni Berto. Nabuntis niya ako. Ha? Hindi ba may asawa na noon si Berto? Oo, Mare. Isang malaking katangahan yung nagawa ko. Kaya ako lumayo. Teka, kung nabuntis ka, nasaan ngayon ang anak mo? Yun na nga, Mare. Siya yung hinahanap ko. Kaya ako umuwi. Naguguluhan ako. Saan? At kanino mo siya iniwan? Sa nagpaanak sa akin, Mare. Si Aling Lisa. Ibig sabihin, hindi ba kasing edad niya si Emma? Si Emma ang anak mo? Hindi, Mare. Lalaki yung anak ko. Kaya ibig sabihin, hindi si Emma yun. Mabuti naman. Hindi mo nanay si Ruby, Emma. Mare, paano mo ngayon mahanap ang anak mo? Wala na si Aling Lisa. Hindi ko alam, Mare. Baka may ibang tao pang nakakaalam kung nasaan yung anak ko. Sana nga, Mare. Sino kaya ang taong pinagbigyan ng anak mo? Hindi na nabanggit sa akin ni Aling Lisa noon. Kasi
hindi ako interesado sa batang yun. Pero, pinagsisisihan ko na lahat ng mga nagawa ko. Paano ko kaya sasabihin sa kanila ang totoo? Hindi ko intensyon na saktan ka, Ruby. Hindi ko lang kayang ipagtapat ang katotohanan. Dahil napamahal na si Mitch kay Brian. Mare, alam ko, mahanap mo din ang anak mo. Huwag ka nang malungkot. Alam na ba ito ng asawa mo? Oo. Kaya nga pumayag siyang umuwi muna ako dito. Ganun naman pala. Tanggap niya na may anak ka kay Berto. Mabait yung asawa ko, Mare. Problema ko lang, si Berto. Hinanap niya kanina yung anak namin. Eh di, makipagtulungan siya na mahanap ang anak niyo. Tama, Mare. Sasabihin ko sa asawa ko na makipagtulungan kay Berto para mahanap yung anak namin. Alam ko naman na maiintindihan yun ng asawa mo, Mare. Oo, Mare. Ganyan ka ba? Oo naman. Kasama kita eh. Yun naman. Nandito na naman tong babaeng to. Paano kaya kung sabihin ko kay Brian ang totoo? Na niloloko lang siya ni Emma. Brian, mag-usap nga tayo sandali. Bakit pa, Ma? Ma, may problema ba? Wala ka bang napapansin sa babaeng kakasalan mo? Niloloko ka lang yan. Ano ba yung sinasabi mo, Ma? Hindi ganun si Emma. Noon ko pa napapansin. Ang init ng dugo mo sa kanya. Oo, dahil alam kong niloloko ka lang niya. Ma naman, alam kong ayaw niyo siya para sa akin. Pero ang siraan siya sa akin, Ma, hindi na maganda yan. Nagsasabi ako ng totoo, Brian. Sa katunayan nga, ito picture nila ng lalaki niya. Brian, Tita Mitch, aalis po muna ako. Baka nakakaabala na po ako sa pag-uusap niyo. Walang alis. Ano? Tatakasan mo yung ginawa mong panloloko sa anak ko? Ano po? Wala naman po akong ginagawa sa anak niyo. Ang galing mo rin talagang babae ka. Maang-maangan ka pa? Ma, huwag niyo naman pong gawa ng kwento si Emma. Kilala ko siya. Mabait po si Emma. Mabait? Yan bang mabait? Ito katunayan na niloloko ka niya. Ma, ito ba yung sinasabi mo? Bakit? Kilala mo ang lalaki niya? Hindi niya po ito lalaki, Ma. Binibilog lang ng babaeng yan ang ulo mo. Ma, pinsan niya yan. Pinakilala niya na sa akin yan noon. Nagkita po kami ng pinsan ko noon at kinausap ko po siya. Hindi lang naman akong nakakita. At ilang beses ko kayo nakita na magkasama. Opo, kasi po nagpapatulong po ako sa kanya para sa kasal po namin ni Brian. At siya po yung kinuha ko sa event. Mas makaka-discount po kasi kami kung siya ang bahala para sa reception sa kasal. Kita niyo na, Ma. Nakakaya yung iniisip niyo kay Emma.
Oo, Emma. Saan ang punta mo? Tito, sa munisipyo lang po, may papasa lang pong requirements para sa kasal namin ni Brian. Sakay ka na. Ihatid na kita. Total, doon din naman ang daan ko. Sige po, Tito. Salamat po. Hindi ba kayo magkikita ni Brian mamaya? Hindi ka ba niya ihatid sa bahay niyo? Baka hindi po, Tito. Busy po kasi siya sa trabaho niya. Kaya naiintindihan ko po. Kung gusto mo, ako na magsusundo sa'yo. Chat mo lang ako. Nako, Tito. Hindi na po. Nakakahiya na po sa inyo. At isa pa, baka mamaya po malaman ni Tita Mitch na hinahatid niyo po ako. Baka magalit po siya. Bakit naman siya magagalit? Magiging parte ka na ng pamilya namin. Ewan ko kung bakit napakagaan ang loob ko kay Emma. Higit pa sa tunay na anak, ang turing ko sa kanya. Hala, sandali lang po. May naiwan po ako. Ganun ba? Sige, hintayin na lang kita dito. Ayos lang po ba sa inyo, Tito? Oo naman, Emma. Sige po, maraming salamat po. Kunin ko lang po yung naiwan ko. Sige. Magkapares pala ng taon ng kapanganakan si Brian at Emma. Akala ko mas matanda si Brian sa kanya. Bakit po, Tito? Wala. Tinignan ko lang tong envelope mo. Pasensya na. Ayos lang po. Siya nga pala. Parehas pala kayo ng edad ni Brian, no? Opo, Tito. Pareho rin po kami ng kaarawan. Oo nga. Paano nangyari yun? Nung araw na yun ay pinanganak si Brian, hindi naman buntis at hindi naman nanganak si Aling Lisa. Dahil siya mismo ang nagpaanak kay Mitch, ibig sabihin, Tito, ayos lang po kayo. Emma, Bakit po, Tito? wala bang sinabi sa'yo? Pinagtapat ng nanay mo? Meron po, Tito. Bago po siya mawala, sinabi po niya sa akin o pinagtapat na hindi po siya ang tunay kong ina. Sino daw? Hindi na po nasabi sa akin ng nanay kung sino po ang tunay kong ina bago siya mawala. Bakit po, Tito? May alam po ba kayo tungkol kay nanay? Wala, Emma. Tara na, Emma. Ihatid na kita sa pupuntahan mo. Sige po, Tito. Maraming salamat po, Tito. Mag-iingat po kayo. Tama kaya itong iniisip ko? Tamang-tama. Magpa-DNA test ako gamit tong buhok ni Ima.